Hi! Welcome back to my channel. So today, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng flashcards using Photoshop. Pwede namang gumawa ng flashcards sa Microsoft Word, pero mas mabilis kung sa Photoshop natin siya gagawin. Okay, so let's start! Okay, so for example, yung vocabulary word na gagamitin natin is family. So we're going to search a picture of a family. So, family clip art. And then, click yung images for family. Tools. Size. Larger than 4 MB. And then, hanapin natin to. Okay, so family. Yan. Siguraduhin lang natin na kapag nagsa-search tayo ng picture, dapat yung walang watermark at saka yung malaki yung size. Kasi, mas maganda yon kapag print natin at makakatch natin yung attention ng mga bata. Okay, so save image as, and then save natin, family. Then let's go to Photoshop. Control N for creating a new document. And then international paper, A4. Okay na yung setting na yan. And then Control O to open an existing file. And then, family, click mo lang, open. Ngayon, bago natin siya ilagay yung picture sa flashcard, gumawa muna tayo ng border. So, ang gagawin natin, ida-drag natin dito, kuhanin natin yung guide, tapos hanggang dun sa 4. Ayan. Ngayon, the simplest way para gumawa ng border is pindutin mo lang yung rectangle tool, and then mag-draw ka na. Yan. Ngayon, punta tayo dito. Dapat no fill, tapos, ang stroke, pili ka ng color na gusto mo. Let's say, for example, blue. And then, kung gaano kalapad, so let's say, 8. Yan. So, may border na tayo. Tapos, adjust lang natin siya ng konti. Yan. Pag mag-a-adjust kayo, siguraduhin nyo lang na sa corner nyo lang siya i-adjust para hindi ma-deform yung picture. Ayun. Tapos, Control J para ma-duplicate yung layer and then drag natin yung isang border pababa. Depende sa inyo kung paano nyo gustong gawin yung flashcard. Pwede yung may picture, tapos merong word sa ibaba ng picture, or pwede namang picture dito sa unang border, tapos sa pangalawang border, andyan yung word. So, lagay na natin ngayon, Control A, Control C, and then Control V. Ngayon, makikita nyo may white background yung picture, di ba? So, pupunta tayo sa Magic Wand tool, and then, click lang natin, then press Delete. So, okay na. Wala nang background yung picture. Pwedeng dito yung picture sa una. So, drag natin siya. Shift uli. Basta lagi natin tatandaan kapag mag-drag tayo or ipoposition natin yung paliliitan or palalakihan natin yung picture, i-drag natin siya sa corner, tapos shift. Yan. So, ayan na yung picture ng family. Ngayon, tatype na natin yung word na family. So, usually, ang ginagamit ko kapag flashcards na para sa bata is Comic Sans or Century Gothic. Maganda kasi yung Comic Sans. Ayan. And then, halimbawa, 100. Or, let's make it, nag-activate Windows. Okay. Ayan. So, let's say, 200. Yan. Adjust lang natin siya. Highlight. Tapos, halimbawa, 180 para kakasya sa border. Yan. Yan na yung flashcard natin. Pwede rin naman na dito sa isang border kasama yung picture at saka yung word. Okay? Tapos, pwede rin natin siyang palitan ng color kung gusto nyo. Let's say, for example, blue. Ayan. Or black.
It's up to you kung anong color ang gusto mo. Okay, so ayan na. Ayan na yung flashcard na ginawa natin. I hope meron kayong natutunan today. Bye-bye!